So, ito na guys, ang ating wireless coin slot ni Wi-Fi. Ito ang kanyang custom bird. Nabili natin to sa halagang 400 at saka yung node MCU sa halagang 150. So, ito guys, katatapos ko lang i-program to ng Wi-Fi, no, yung wireless sa bindo niya. Ilalagay natin sa box to. Ito na yun ang finished product natin. Yan. Buksan natin. Tingnan natin doon. Wala yung wireless yan. Nasa 10 meters from the AP. Kaya wala tayong makikitang UTP cable. Yan. Yan ang loob. Ito po ay naka-Vlan. Kasi yung aking network ay multi-Vlan. Wi-Fi, multi-Vlan sa PPOA. Madaan pala ito sa PPOA bridge ng Microtech. So ito na po yun. Okay, try natin maghulog. Tingnan natin kung working ba ang ating pinagagawa. So yan na guys, yung loob. Napaka-simple lang na setup yan. Wala nang kuskus balangos yan. So ito na, try natin mag-connect. So ang pangalan ng ating hotspot na ito. Ito, search muna natin. Ayan, ito yan, Wi-Fi. Ayan. So meron tayong time dito, voucher. Tsaka extend na natin. Waitin lang natin ito kasi wala pang laptop. Wala na 10 peso. Okay, mag-i-insert coin na tayo. Sure. Okay. Okay, hulog tayo. Ayan. Check natin kung graded ba. So ayan, pasok yung 20 pesos natin. So ayan, try natin mag-internet. Okay, make sure nakapalo kayo at subscribe kayo sa aking channel. Okay, para sa tutorial natin dito i-upload ko mamaya sa aking channel. Kaya stay tuned na mga subscribers yan. Ayan na. Okay. Okay, meron na tayong internet. Okay, hindi pa napakadali lang. Okay, napaka-simple lang setup nito guys. I-upload ko mamaya sa ating channel yung complete tutorial ng pag-setup ng Wi-Fi multi-Vlan auto-select window. Ito po ay naka-auto-select. Bye-bye!